Hi there! Welcome back sa video series natin tungkol sa Git and GitHub Foundation. Sa nakaraan, pinag-usapan natin ang mga terms at mga technologies na ginagamit ng mga developers na nag-work remotely or from home. Kasali na doon ang Git repository at ang mga basic operations na ginagamit sa Git. Sa video na to, pag-usapan natin ang foundation about GitHub platform. After watching this video, matutunan niyo kung ano ang GitHub platform at kung ano ang maitutulong nito sa inyo. Matutunan niyo din kung ano ang mga terms na ginagamit sa GitHub at kung ano ang GitHub Flow. I-demonstrate ko din sa inyo kung paano mag-sign up for free para magkaroon ng GitHub account using ang institutional email ninyo. At i-demonstrate ko din sa inyo ang mga basic operations na ginagawa sa GitHub platform using the learning laboratory na ginawa ng GitHub. Let us proceed by defining what is GitHub. GitHub is a Git repository hosting service, but it adds many of its own features. Ibig sabihin, ang GitHub ay ginawa on top of Git na repository para madagdagan ng mga features para mas madali para sa atin. GitHub is built for collaboration. Git is where over 15 million developers shape the future of software together. Ibig sabihin, ang GitHub ay isa ring social network kung saan nandun ang over 15 million na developers na sama-sama na gumagawa ng software para sa kinabukasan. Pag-usapan natin ang mga important terms na ginagamit sa GitHub at ang GitHub Flow. Pisahan natin sa GitHub repository. Napag-usapan natin ang repository sa previous na video at sa context na to pareho lang ang definition. Whereas ang repository ay nagko-contain ng lahat ng files ng code base natin. At the same time, tinatrack niya lahat ng changes sa code base represented in commits. Lahat ng commits ay linalagyan nito ng version or revision. Sa diagram na to, ang mga commits ay represented sa mga symbol na to. Ang susunod is ang branch. Sa GitHub repository, mayroon itong one or more branches. Ang main branch ay tinatawag na master branch, kung saan yun ang pinakaunang branch na magagawa kapag gumawa ka ng repository. Ang master branch ay siya rin ginagamit as production branch, whereas expected na walang defect sa branch na ito. Kaya kinakailangan gumawa ng branch kapag mayroong gagawin na bagong features. Pag gagawa ka ng bagong branch, ang simbolo na ginagamit ay ang symbol na to. In this diagram, nagpapakita tayo dito na gumawa tayo ng branch after this version. At sa bagong branch natin, meron tayong makikitang mga set of commits. And then kapag lahat ng changes ng developer para sa feature na yun ay natapos na niya, gagawa siya ng pull request. Ang pull request ay invitation sa ibang developers para makapagbigay sila ng opinion regarding sa changes ng requesting developer. During pull request, magbibigay ng feedback ang other developers at posible din silang mag-commit sa branch na ginawa ng developer. Pag matapos na ang pull request or code review, pwede na ito i-merge dun sa master branch, assuming na na-test na ang lahat ng changes sa branch na yun. Ganon ang GitHub Flow. Bago natin magamit ang GitHub, kailangan muna natin gumawa ng GitHub account. Para makagawa ng free account, punta tayo sa github.com at ilagay natin ang basic information na kailangan sa sign up, katulad ng username, email, at ang gagamitin na password. Pagkatapos natin gumawa ng free account, i-activate natin ang account sa email na pinadala sa email address na nilagay natin. Matapos mo i-activate ang GitHub account mo, maaari mo na ito ma-access sa github.com at gumawa ng repository
para sa project. Pero bago yon, i-update mo muna ang profile information mo. Para ma-exercise natin ang mga basic operations sa GitHub, gawin natin ang laboratory exercise na ginawa ng GitHub sa GitHub Learning Lab. Ang GitHub Learning Lab ay ma-access sa lab.github.com. Kapag nandun na tayo, click natin ang sign in button at i-click natin ang start introduction to GitHub na button. Pagkatapos, tutulungan tayo ng Learning Lab sa paggawa ng unang repository natin. Lalabas ang dialog na to. Sa ngayon, appropriate na piliin muna natin ang public na type of repository. Pag i-click natin ang green button, ang Learning Lab ay gagawa ng bagong repository natin at lalagyan niya ito ng code base ng isang project na pwede natin gamitin sa activity natin. Pagkatapos gumawa ng repository, i-redirect tayo ng Learning Lab sa set of activities na gagawin natin. At dito na magsisimula ang exciting na part. Bago tayo magsimula, tingnan muna natin ang itsura ng code repository na ginawa ng Learning Lab. Click natin ang link ng repository. Ma-redirect tayo sa code tab ng repository na ginawa ng Learning Lab. At makikita natin ang files ng code base. Balikan natin ang Learning Lab at i-click ang green start button. Ma-redirect tayo sa issue na ginawa ng Learning Lab. Nakalagay sa issue ang information na kailangan natin sa pag-proceed, katulad ng information about GitHub. Pwede natin panoorin ang video na nakalagay dito about sa GitHub. Apart sa information is ang information about sa pag-explore sa repository. Kasali rin dito ang paggamit sa issue katulad ng issue na to at saka ang pag-manage sa notifications. Ang first na step sa activity ay ang i-assign ang issue na ginawa ng Learning Lab sa sarili natin. Para ma-assign ang issue sa sarili natin, punta tayo sa pinakataas at i-click natin ang gear button sa side ng assignees at i-click natin ang pangalan natin. Pag ma-select ito, naka-assign na ito sa atin. Punta tayo sa baba at i-refresh natin ang page para malaman natin ang response ng Learning Lab. Here, lumalabas dito ang step number 2, which is to set the settings of the repository. Ang gagawin natin sa step number 2 ay ang pag-enable sa GitHub page ng repository natin. Nang sa ganun, makita sa public ang web page na ginawa ng Learning Lab. Doon sa settings ng GitHub pages, kailangan i-select ang master branch as the branch for production. Punta tayo sa settings at hanapin natin doon ang GitHub pages na settings. Dito, i-select natin ang master branch at i-click natin ang save na button. Okay, so pagkatapos niyan ay tapos na yung step number 2. Balik tayo sa issue. Click natin ang issue. Check natin ang response ng Learning Lab. There, ang issue ay pwede na i-close kasi na-public na ang web page natin. I-click natin ang close issue na button. Pagkatapos ay i-refresh natin ang page para makita natin ang response ng GitHub Learning Lab.
Yay! Tapos na ang first issue natin. I-click natin ang link ng the next issue para sa next step natin. Ang nakalagay na information sa bagong issue is about sa GitHub Flow, which is ang pinag-usapan natin kanina. Pwede niyo panoorin ang nakalagay na video para mas ma-elaborate pa ang understanding ninyo sa GitHub Flow. Ang gagawin natin sa next step is ang pag-create ng branch para sa change na gagawin natin sa code base natin. Sa step na to, gagawa tayo ng bagong branch from master branch. Ang ipapangalan natin sa branch ay MySlide. Para magawa natin yun, pupunta tayo sa code tab ng repository natin at i-click ang drop-down ng branch at i-type ang MySlide na branch name. Pagkatapos, i-click natin ang create branch MySlide. So, tapos na ang step number 4. Balikan natin ang issue. Click natin ang issue. Tapos, i-check natin ang response ng Learning Lab. So, ready na tayo for step number 5. Ang gagawin natin sa step number 5 is mag-create tayo ng file as first commit natin. So, kopyahin natin ang content ng file para magamit natin mamaya. Ang gagawin natin na file ay ilalagay natin sa folder na _posts. At lalagyan natin ng file name na 0000-01-02 ang username mo .md. Balik tayo sa code tab ng repository at i-select natin ang folder na _post. I-click natin ang drop down na add file at i-select natin ang create new file. Katapos, lagyan natin ng pangalan, ang file name natin. Tapos, i-paste natin ang content na kinopya natin kanina. Tapos, punta tayo sa baba, lagyan natin ng comments. Tapos, i-click natin ang commit new file. Tapos na ang step number 5. Balikan natin ang issue. Click natin ang issues. Tapos, check natin ang response ng Learning Lab. Ready na tayo sa next step. Step number 6. So, step number 6, gagawa tayo ng pull request. Ang gagawin natin na pull request ay invitation sa ibang developers, ang Learning Lab, para makapagbigay siya ng opinion regarding sa changes natin. Para makakreate tayo ng pull request, punta tayo sa pull request na tab at i-click natin ang compare and pull request na button. Pagkatapos, i-click natin ang create pull request na button. Tapos na ang step number 6. Sa part na ito, ang previous na issue ay na-close na ng Learning Lab at pwede na tayo mag-proceed sa step number 7. Sa step number 7, kailangan natin i-address ang recommendation ng reviewer natin, ang Learning Lab. Kailangan natin palitan ang line number 5 ng panibagong line. Para magawa natin yun, pupunta tayo sa Files Changed na tab ng pull request natin. Tapos, i-click natin ang ellipse button. Pagkatapos, select natin ang edit file. Pwede na natin i-edit ang line number 5. Lagyan natin ng some quotation. Pagkatapos, punta tayo sa baba, i-click natin ang Commit Changes na button. Tapos na ang step number 7. Punta tayo sa Pull Request, i-click natin ang Pull Request na tab.
I-click natin ang pull request. Tingnan natin ang response ng Learning Lab. Ready na tayo sa step number 8. Sa step number 8, kailangan natin i-merge ang pull request natin. I-click natin ang merge pull request na button. Tapos, i-confirm natin, confirm merge button. Tapos, i-delete natin ang branch by clicking the delete branch na button. I-refresh natin ang page. Congratulations! Tapos na ang activity natin. Para makita natin ang output ng work natin, i-click natin ang link na nakalagay dito. Ito ang output ng activity natin. I-click natin ang arrow. Makikita natin ang message na nilagay natin sa line number 5. Balik tayo sa previous page at i-check natin ang progress sa Learning Lab. I-refresh natin. Makikita natin lahat ng steps ay na-execute na natin. Congratulations! I hope nakapagbigay yun ng foundation sa GitHub platform. Pwede niyo rin panoorin ang video na ginawa ng GitHub regarding sa introduction to GitHub. Nilagay ko sa description below. In the next video, mag-set up tayo ng development environment sa local environment ninyo. If you have questions or clarification, please let us know in the comment section below. And do not forget to subscribe and click the notification bell for more videos.